Hello, what's up mga kapatid? Panibagong video na naman yung gagawin natin ngayon. No? Simpleng tutorial lang naman ulit. So ngayon, ituturo ko lang sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail or cover sa mga TikTok account nyo. So sa mga hindi pa marunong, keep on watching. Tapusin nyo yung video na to para may matutunan kayo kung paano nyo gawin yung thumbnail na to sa TikTok account nyo tulad nito. Ayan, example muna natin si Ma'am Cindy Official. Idol ko kasi ito siya, sila yung pinapanood yung mga video na to. So yan yung example ko guys, no? Example ng thumbnail kung paano gawin to. Itong mga design na to sa video niya mismo. So abangan nyo guys kung paano gawin yan. So simulan na natin to guys. Let's go! Ito na nga guys, no? Sisimulan na natin yung tutorial na to. Pero bago ang lahat, kung wala ka pang TikTok account, kailangan mo muna mag-download dito sa Play Store. Free lang naman to. So kailangan nyo mag-download kung wala pa kayo. Ayan, ito siya. Ayan, ang TikTok na yan. So ako kasi meron na akong TikTok account. So ayan na siya. Open na natin to. Ayan. Then punta lang kayo dito sa itong sa may me dito. Ito. Sa may right side. Ayan, click nyo lang yan sa may me. Ayan, kung makikita nyo yung mga video ko, walang mga thumbnail. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano. Punta lang kayo dito sa may plus button na to. Then pwede kayong mag-video or pwede rin kayong mag-upload. Meron siyang choices, 15 seconds, 60 seconds, meron din siyang effects, then template. So kasi meron akong video na nagawa, short video. So dito ako sa upload kasi hahanapin ko na lang. Yan, then diretso kayo dito sa mga video nyo. Hanapin ko lang yun sa akin na gusto ko i-upload. Loading siya, loading. Oops. And then itong 3 seconds, ayan lang yung i-upload ko. Tutorial lang naman to guys, no? So papakita ko lang sa inyo kung paano gawin yung sinasabi kong thumbnail na yun. Then next na natin. Ito. Next na natin. Kasi yun lang naman yung gusto kong i-download. Papakita sa inyo kung paano gawin. And then meron siyang sounds, effects, then text, then sticker. Kung gusto niyo maglagay ng design dito. Kung gusto niyo maglagay, di kumpletuhin niyo muna maglagay ng mga sound. Sa akin, lalagay ako ng sound. Short lang naman to. Lagay ako ng sound. Ayan, loading siya. Try natin to. Then select yung check. Ayan. Okay na sa akin yan. Next na natin. Then na rin na maglalagay ng effects, text or sticker. Next na natin. Ayan, din sa describe, pwede ko maglagay dyan. Type nyo lang dito yung gusto nyo ilagay na describe or description niya, parang ganun. Type nyo lang. Hintayin lang natin. Naglalag kasi yung keyboard ko. Ayan. Type natin short video. Then pwede rin kayo mag hashtag.
Hashtag kahit anong gusto nyo. Fun for fun only. Then hashtag tutorial. Kayo na bahala kung anong gusto nyo ilagay na hashtag. Then hashtag YouTuber. Ayan. Try lang naman natin to guys, no? Ayan. Okay na ako nyan sa hashtag. Then, pwede din yung i-allow do it. Pero nasa inyo kung gusto nyo. Kayo nang bahala dito. Then, yung itong select cover, itong nakikita natin sa itong video na to. Mayroong nakalagay na select cover. Click natin yan. Ayan. Then, ayan. Nakikita nyo itong rectangle ba to? O rectangle. Ilalagay nyo lang siya kung saan nyo gusto. Ayan, kunwari dyan sa akin. Then, meron siyang choices dito kung ano gusto nyo design. Dito. Ito sa akin. Itong tint. Then, enter text. Lalagay nyo yung text. Sample. Please subscribe. Kayo na bahala maglagay dito kung ano ilalagay yung text. To my channel. Yan lang. Then, emoji. Ayan. Kayo nang bahala maglagay. Then, pwede rin yung isang palitin. Ayan. Ayan. Kayo na bahala mag-adjust. Na-adjust naman kasi yan. Ayan, na-adjust siya. Ayan, okay na ako dyan. Then, click nyo itong save. Save dito sa upper side. Nasa top. Save. Then, ayun. Makita nyo yun. Ayun o. Mayroon siyang cover din up. Upload natin. Post. Then, naglo-loading na siya sa kaliwa. Sa nasa top. Yung in-upload ko. Ayan ang video natin. Then, punta tayo dito sa may me. Ayan. Ayan. Diba? Ayan o. Kung makikita nyo to. Itong video na to. Ito. Yung upload natin yung nakalagay. Please subscribe to my channel. Ayan. Yan yung cover na sinasabi ko kanina. Na design ng video nyo bago yung video. Cover siya. Thumbnail. Sa YouTube thumbnail. Ayan. Kung makikita nyo. Diba? Ayan. So, yun lang guys, no? Ganun lang kadali yung paggawa ng thumbnail sa TikTok. So, yun lang guys. And, pwede rin yun ako i-follow sa TikTok account ko guys. Ayan, no? Follow nyo na lang ako guys. Ayan. Then, nag-upload din ako dito ng mga video. Tutorial video, mga ganun. Lifestyle naman kasi ito sa akin yan. Follow nyo ako guys sa TikTok account ko. So, ganun lang guys. Ganun lang kadali yung tutorial na to. Kung paano maglagay ng thumbnail sa TikTok account nyo guys. So, ganun lang guys. And, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel guys. And, so yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. And God bless. Ingat palagi. Bye-bye.